Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Yes ma! Kaya ngayon'y laging gulo-gulo. Ayun, shoutout. Binigyan tayo ni Sir ng sticker. Araw-gabi ay Sana supportan natin siya mga lods. at sa tuwing nababalik. Kaya ride safe boss. Ride safe po. Dahil ba ang puso ko Supportan natin ang mga taga-Pangasinan na vlogger mga lods. hanggang kailan Uhoy, pababa na kami oh. Ang nanamyo. Alib-alib yun. Ha? ano ang gagawin Pababa na mga lods. sa utos ng tanda? Ayun oh. Kita dito yung dadaanan namin no. Pababa. Pigilin, sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais ko malaman na iniibig kita. Oh yeah. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang agin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo ibalik. Nais kong malaman na iniibig kita. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? O para bang agin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Ito yung mga ginamit namin, mga motor namin mga lods oh. Andito na yung mga ibang kasama natin. Yung mga ibang kasama natin nandun pa sa taas mga lods. Hinahantay namin kung ang ini-enjoy nila yung napakagandang view dun sa taas mga lods. Gwapo yung isa kay Max. Pero mas gwapo niya bala tayo. So ay mo par If I rider. Ito pare, kakashare ka lang.